sabihin na Bicolano. What's up guys? Good morning sa inyo mga kabicolano. Kasama natin yung mga kasama natin sa bahay. Hello, Boy, oh. Bicolano. Ayan o, isimba kami sa Baclaran. Ayan o, babawas ng kasalanan. Ayan si Bibili no. Kambal o. Ayan, punta kami ng Baclaran. Lakad muna kami, wala kami parkingan eh. Yan. Baka meron pang naiwan ha. Ay Bimboy, baka naiwan yung ano mo. Market dito sa ano. Ayan si Erica oh. Hello dyan. Hi po. Sisimba tayo, sisimba. Naman sa kabila yung Rose Boulevard oh. Saka ano kayo, may kabul ba? Pila muna tayo. Ayan, medyo mahaba ang pila oh. Mga bikers. Okay lang paninda mo, di ba? Dami pa lang pila dito. Ay, hindi naman masyado. Ako, pila po muna tayo. Ayun, pila muna tayo. Paano natin napananghagan ang kaliwanagitan sa Kanya? Ay ahagin natin ang landas ng pagbabago, ang maibalik at maipakita natin ang Yan po mga kabicolano, papasok na kami ng simbahan ng Baclaran Church. pagbabago. Pero ang malaking tanong po sa atin ay, tumugon po ba tayo sa panawagan ito? Ayan po, si Bibili na. Meron po bang Kasama namin. transfiguration experience sa atin? Saka si Nagbago Mrs. rin po ba tayo? Mula last week, Ne, meron po bang sisimba mas tayo. magandang nangyari sa ating pagkatao, sa ating buhay? Yan po mga kapatid na kaya picture tayo dito. natin sa ating sarili. Kung
sinabi natin pagbabago, kailan ba ang tamang panahon para magbago? Last week lang po ba? Alam niyo po, kapag babalikan natin yung ating buhay, susuriin natin ang ating sarili. Meron daw po mga dalawang panahon o pagkakataon kung kailan ang tao ay nagbabago. Pasalamatan natin ang Panginoon, ating Diyos. Ang aming pakapangyarihan, ikaw malapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Kristo na
Ano sabi mo? 10 piso lang. Bili na po kayo. Bili na po. Mine na, mine. Wala yung nagtitinda. 50 lang po. 50 lang po. Ganda po ang color. Si mama, tanong mo. Hello, ate. Hindi, tuyon. Yung naki-after sa ito, sabay yung snub. Ano sa'yo? Ako nga na po na. Dahil hindi yun natin. Ako rin tayo, hindi na ako Ako nga pa-vlog nga ako, pa-vlog. So, ayun nga, no, mga kabigulano, dito po kami ngayon sa Mang Inasal, kakain po kami. Kasi kanina po, nagsimba kami, kanina umaga. So ngayon, kalalabas lang namin sa simbahan, nandito po kami ngayon sa Mang Inasal, kakain po kami dito. Wala, papakita ko sa inyo. Yan naman, ayun ang aking nanay, pinakamaganda. Lumahan siya, mga kaibigan. Kakain So, lang. ayun po, ano yung kami kayo sa Mang Inasal. Update po namin kayo kapag nandito na yung pagkain. Ayun na yung sikat na vlogger. Ano yung vloggers? Oh, baka vloggers yan. Vloggers. Pa. Sino ko? Pakita mo yung number. Oh. Number 46 sa ba? Ayun, oh. Ayos ba? Sarap. Sarap? Ayun, oh. Bibili, no? Sug na, oh. Limboy, oh. Ayan, si Boy nakadalawang. Tatlong kanin yata si Boy, eh. Oh, hindi ka na makabangon yan. Ah. Ano Sulit. makalakad? Ano ba? Mali ka makalalakad dyan. Si mama hindi mo
kakalakal. Nakalimutan niya daw kasi yung gamot niya. Ay, ganun. Abahan ka na. I warning you. Kalimutan niya yung lusartan. May warning ako. Oh, may warning. Ako yung doktor mo. Ito po mga Bicolano, maraming salamat sa inyo sa panonood sa Bicolano Libre Vlog. Sa mga viewers ko dyan, maraming salamat po sa inyo. Sana po, lagi mo kayong tutok po sa Bicolano Libre. Maraming salamat po. Bye-bye po.